Nagsubling. Ubing pa yun na iso na nagado arapa nagayaan na kapat. Kas makita yo ti reaksyon mi tatangag daman na shock kam nga permita. Siyempre di ma-expectaro nga kasi mapasama ka niya na yung awam makasami tatay disgrasya nga ko nang arod nga kastapi wag nakasasam lang ang medyo nakapasama ka na saglalo tatay anak na data ospital. Di mi amo no kasanunto kasi maopera ka no dya ubing. Di CT scan ka da na padoble-doble minto kasi dya ulo natin na kastape nga maisa. Kasi ang kampay nagsasango nga kasi talaga nga nabigla kami dito nga pasamak. Ma'am, sa bali ko ba niyo, handle nga may pagkakiti mag-talaga nagkakaon na original lugar, sigon, nagkikaramdaman kayo at damarmarnana, at kaslang nagkakalangan. So, mamatik kayo pa rin yung kasama. Manipod na itaw ka, sir, ka talaga nga mamati mo DJ nga kasta nga talaga. Tatay ko nada nga, addaman na alam, parang kastiti ano da. Ije ka nga ligason talaga. Adda ka, no? So nga, tsaka Ano matinaw din nagsalita niyo ulit sa anyway, di rabi nagpapangang kami nga talo ta birthday. Di rabi may dito kasi may na-interview pag birthday dyan kabsat mi nga may sa ta birthday na ita. Tutulag ka nang nangang kami ta, kubo-kubo mi tanang ipakasti dati makan. Nagsasango kami, kumanang, anan to tibagim, kastoy, tatana siya mo, tumababaya mo dyan na, dengan kabsat, kung arakupok. That time, agbaybuya lang tayo sa lupon na, agbaybuya. Anong to oras to no, agpasentro kayo, tadagasum to man latay cake nga ito, Jacob Sakte nga may sang. Kung reaction na, di nanto ko maiyaway. Kasi dahil babanding tayo, totoo may dakan umyan, piman, tatao may umyan sa bali, mga umyan dyan, umayan, natatad, pibalay. Ma'am, adun sa pwede ito, nakatagda kayo niya mo pamilya yun, ma'am? Di kaya ba't ko na dasar ng jakpay nakastaangam di kabsat ko. Lagi mo, magito'y pamahin nga matagtagain. Kasi dahil di cousins ko. Siyempre sa amon to lang mautubon, no? Napasama ko. Oo. Kasi di parang lagi tayo dito yung kapsat mo asa ng mga iladawan. Awang pagko na very, very sweet na kasaysaya at nga tao. Awang pagko na. Itata akadakid ti balay takad kadwa ni mama ta isuda de kurimaw ni mama lano ko andad ti amo mama awan na giti agitid ti kasatan giti bagas mi gita as in a grocery manang kadwa ni mama siyak mo ka amo na giti kasama na giti condiments mi kada umay bagas mangrabiik may miwanuan lunch ayaban na dagito ipagkol kakaanak magsaya at awang pagko na nagsaya So, ma'am, last ano ito sa mag-mensahe kayo kanina na makasbin ng mangmangit na nagsubling ubing pa yun na iso na nagado arapa nagayaan na kapat batarimaan naman di si kwarto nagay ubing nun tapa nagbabasa. As in nga nag-boom nga yun sige di karinderiya na as in. Nagado nagay tayo linuto na pa sa type mga ano na pero. Lastly, ma'am, on the part, anong mensahe ka dito yung mga tinapan? Arlene, ading ko. Anda kam la dito, yung manggas nanto kanya, yung aglalo na kita ubing. Anda kam la dito si Bay, yung ading ko, anda kayo nga baybay, Arlene. Amom, no kasanok kapasik ni kada kayo, no kasanok ti kasta, kinadungumi kada kita. Ana, maglalo na kita, kakasinsing ko, nagtiga kapsat ko, da kami amin, bungdungun da kayo. Weng-weng, di ka madanang ka natin ko. Ay, wala, magyan na mo. Tara ba yung tumutid ading ko, Nung tumang pa ka dalawa naman na ading mo.
Ugyaman na kami nga kinasaya at magyaman kami. Dahito'y adama kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA car rental iti Ili ti Vintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA. Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.